Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning to everybody. Yes, no? Karon mo ato na po ko og Digo City, Davao del Sur kay nakoy apilan nga meeting for today sa akong pag-adto sa this travel, this vlog, mga kabingka. What's up, mga kabingka? My name is DJ March Barrios. Just click and subscribe. Just click and subscribe. Click here! Click here! Click here! 2,000 years later. Morning mga kabingka na natakaroon diri sa may pangkal, no, sa may petrol pangkal sa Davao City. Ang ko dahula ko kumasakyan na bus para padulong dito sa may Digo sa Davao del Sur. Kabingka. Kaya yung mga kakunan ko na tayo nakita. Rapid yung by 100. Yeah. Iba na kung may surya mga kabingka na ako karoon dito sa may Digo City sa Davao del Sur. Okay? So, gikan sa biyahe alos sa gamay lang kaya kung tulog kay kuwan ka nang nalingaw mo tanaw ko daw ka nang sa programa ni Ben Tulfo ko daw alos mo na akong ginatanaw sa YouTube mga kabingka. So, kulang ko tulog mga kabingka. So, kung dili lang tong na kung apilan nga meeting, dili dyan ko mo pato diri kay lali diri matulog mga kabingka. So, ato na ko kung asa na kita ang among venue sa mong meeting karon mga kabingka. Karon mga kabingka no, nakalimutan ako pila na ko ka kuwan, pila na ko ka kabalik-balikan diri sa may Digo City mga kabingka. Los dili na ako maiyap, no? Mga kuwan siguro kaning mga ika 20 so sige balik ng Digos mga kabingka no. Sa una first na ko adtuan yung mga kabingka kay kuan kanang mas malibog pa ko pero natuan gyud ko na ko abi na ko kung saan ko yung kita di mga kabingka kay sa una pag adto na ko diri kay wala ko yung mga kuan di ba kay mga swito. So ang mga kabingka nga na okay mga po na akong pag-adto rin napita mga kabingka. So sa may Digo City sa Davao del Sur mga kabingka kung maingon kay okay kaayo bisag ka ng mga tao diri mga kabingka nga nagian tanog mga palimigan sa mas mga linog pero guys strong ra gyapon ang mga tao gyapon diri napita mga kabingka. Karon mga kabingka na mi dire magtagay-tagay mi karon ang unang busing mo na si ang bidot tagay meron og juice dire miste na mong giinom dire ha miste ni ako mag-una ginom ani mga kabingka miste lami miste daw daw lain na glasa sa miste.
out mga kabingka no kung manana mo meeting na akong kauban diyan no si DJ RJ Mantalaba ug si DJ Superman akong mga kauban wala na uban ang layas na gamay lang meeting pero nang layas na sila moro to istoryahan ko layas na yun na gibiyaan na mi gibiyaan na mi sa mga kauban kanila kung maistorya sige sa